pala si Yuan. Pupunta ako ngayon ng gym at mag-ano ko ng top 3 chess sa inyo. Let's go! Ito si Emilia. Huwag kong pakilaman ako nga. Ayun, may punta siya tayo. Ayan yung gym na pinag-gyman ko. So, start na ako. Mag-exercise muna ako. Warm up. Yung program ko ngayon guys, chest shoulder. Pero magpapakita ko na sa inyo yung top 3 chest na ginagawa. Okay. Set ako. Ay, 4 set pala. 4 set. Yung first set ko 12 repetition. Second hanggang third set 8 repetition. Ay, second hanggang third set 8 repetition ko. Yung 4 5 repetition.